Ah, ano ito? Malambot ba? Kain na ito eh. Hmm. Pwede pa rin yan sa ginata. Hmm. No? Pwede pa. Hindi ko alam. Bakit? Huwag itapon yung ano, seedlings at itatanim ko yan. Kulang tayo sa papaya. Tanim ko yan. Matigas pa man, okay? Okay lang. Kumain. Oo. Mahinog naman yung kanyang para sa ano, sa luto. Okay lang. Malambot ba? Yan na lang isa. Yan, kainin mo na lang yan. I-sausaw na lang natin sa suka. Wala na iba? Kuha pa ako doon? Yung green dapat. Green man kasi, bakit nahinog na yan? Tapos mahinog ba? Walang iba. Yan na lang. Wala na iba. Yan lang. Wala eh. Hinog lang. Masarap to i-sausaw sa suka. Pati yata ito hinog din. Hinog din? Ay, wala rin. Kaya lang, parang mas matigas lang ito yata. Okay ah. Ang loob niya hinog din. Ayun. Yan, asawa ko ang nagbalat guys kasi yung sugat ko hindi pwede. Kapag di pa bunga na, kaya ng ibon. Meron ba yun? Kaya ng ibon. Ilabos ng ibon. Kuha ka ba isa? Na? Ha? Kuha ka isa? Meron pa? Meron pa. Ayan? Hindi ko makita. Saan pa kumukuha? Meron mo. Ayan? Hindi niya yata konti. Eh? Madaling mahinog ang papaya rito ah. Kulay pink ka no? Tigas naman no? Okay lang. Okay lang yan sa gata. Okay. Paano iwa? Ha? Ilagay mo dito. Hindi ka lalaki? Ako na mag-iwa. Hindi ka marunong. Ulitin mo lang. Ikaw na ba? Yan na. Thank you. Ayun lang ang pinakamahirap na parte guys. Yan gumawa kasi masakit yung kamay ko. Okay. Thank you.
Mm. Mm. So yummy, yeah. Mm. Yummy. Wow, so nice, so yummy. You see this? It's so creamy. Look at that. Wow, so it's done. So I say bye-bye now. Thank you so much for watching, guys. Please subscribe if you... Wow, so it's done. So I say bye-bye now. Thank you so much for watching, guys. Please subscribe if you are still new in this channel, and thank you so much. Hope to see you again next time. Please like, share, and comment, and suggest something to be cooked for the next video. Okay? It's so yummy. Nice and creamy. This is the creamy, spicy, nutty chicken I cooked today. Thank you so much. Bye-bye. See you again next time. Take care. God bless.